Ako po si Mr. Juror Sixto Kilatis Lagari. Samahan po ninyo ako sa hashtag Bayanihan for People Empowerment sa pamamagitan ng Juror Revolution 2020. The challenge for our generation is to create a world where everyone has a sense of purpose. Maging ligtas at mga milyonaryo, lahat ng mga mamamayan sa buong mundo ang lumalabas na mitiin ni Mark Zuckerberg nung kanyang itinatag ang Facebook. Sa taong ito, humigit kumulang 80 milyones 80 million Filipinos ang may access sa internet sa pamamagitan ng mga cellphones. Kasama na siyempre, sa bilang na yan, ang mga lolo na kagaya ko at mga lola na mga teke, yung marunong kumalikot. Ano po? Na cellphone. Siyempre, sa lahat ng mga social media platforms, pinakasikat ang Facebook. Sapagkat hindi lamang ito ay user-friendly o madaling gamitin, napakarami pa ng mga kapaki-pakinabang na mga features. Pangunahing ginagamit natin ang Facebook sa pagpapaskil ng mga masasarap na pagkain, lalo na kung tayo ay naandun sa isang restaurant kasama ang ating mga pamilya, syota, mahal sa buhay, mga kaibigan, etc., etc., etc. Siyempre, yung lugar pasyalan din na mga magaganda, yan din ang madalas nating matutunghayan na ipinapaskil sa Facebook. Online kasalan, meron din, ha? Online kasalan, minsan live streaming pa kamo. Binyagan, pati nga lamayan Hindi po ba? Pero lamayan kadalasan ginagamit yung chat room. Siguro ayaw din naman nilang, well anyway. Bukod pa doon, siyempre, hindi mawawala yung chismisan. Chismisan. Madalas din yun sa chat room, ano po? Chat groups, ano? At syempre, kumustahan ng mga OFWs at ng kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Bukod pa rin, syempre, yung pagbabalita, katulad halimbawa, nung kaganapan doon sa may Commonwealth, kung saan nagbaril-barilan ng mga taga-PIDEA at ng mga pulis. Ano ho? Naandun yung ating mga kababayan, syempre, kahit saan, meron may cellphone, kaya antimano, nakakasagap tayo, nakakapanood tayo ng mga live coverage. Ano? Siyempre, bukod pa doon sa pagpapabalita ng mga mahalagang ganap sa ating bayan, siyempre, pangungumentaryo rin sa mga isyu na panlipunan. Yan. And so, walang kaduda-duda na malaki ang ating dapat ipagpapasalamat kay Mark Zuckerberg dahil sa ginawa niya itong Facebook. Inimbento niya, gumawa siya ng mga code, program para naisa katuparan itong Facebook. Siyempre, reciprocity. Si Mark Zuckerberg man ay may dapat ipagpasalamat sa atin dahil naging bigla din naman siyang milyonaryo dahil sa ating mga Facebook user, sa mga addict sa Facebook. Mark Zuckerberg, salamat! Ngunit, alam ba ninyo na muntik na madiskarel
itong Facebook. Alam niyo kung bakit? Aba, may isang malaking kumpanya at maganda ang offer sa kanila ni Mark Zuckerberg para ibenta nila ang Facebook. Kumbaga ang prangkesa, kumbaga ang teknolohiya doon sa kumpanyang yun. Pero, nanaig ang higher purpose kay Mark Zuckerberg. A couple years in, some big companies wanted to buy us. I didn't want to sell. I wanted to see if we could connect more people. Nearly everyone else wanted to sell. Malinaw na ang higher purpose ni Mark Zuckerberg magkaisa ang lahat na freedom-loving na mga mamamayan sa buong mundo at maging isang malakas na puwersa, forces of freedom na sasagka o lalaban doon naman po sa mga gustong maghari-harian sa buong mundo. Ito po yung kung tawagin ay mga authoritarian. Yung mga isolationist. At yung mga nationalism kuno. Yung mga nagsusulong ng nationalismo. May malaking pagkakaiba po, ano po? Ang nationalismo, ito yung sumusuporta sa kanyang bansa, mali man o tama ang ginagawa. Ang patriotismo, doon lang siya sumusuporta sa mga tama. So, ang nationalismo, ito po ay nakakiling doon sa diktadorya. Samantalang ang patriotismo, yan naman po ay pang-demokrasya. Pakinggan po natin ang highlight nung talumpati ni Mark Zuckerberg doon sa Harvard nung I love this place. Thank you all for coming out in the rain, the pouring rain. We're going to make this worth it for you. Graduates of the greatest university in the world. I am honored to be here with you today because, let's face it, you accomplished something I never could. If I get through this speech today, it'll be the first time I actually finish something here at Harvard. I want to share what I've learned about our generation and the world we're all building together. But I'm not here to give you the standard commencement about finding your purpose. We're millennials. We try to do that instinctively. Instead, I'm here to tell you that finding your purpose isn't enough. The challenge for our generation is to create a world where everyone has a sense of purpose. I remember that night I launched Facebook from that little dorm in Kirkland House. I went to Noakes with my friend KX, and I remember telling him clearly that I was excited to help connect the Harvard community, but one day someone would connect the whole world. The thing is, it never even occurred to me that that someone might be us. And I know that a lot of you are going to have your own stories just like this. A change in the world that seems so clear that you are sure someone else is going to do it. But they're not. You will. A couple years in, some big companies wanted to buy us. I didn't want to sell. I wanted to see if we could connect more people. Nearly everyone else wanted to sell. Without a sense of higher purpose, this was their startup dream come true, and it tore our company apart. After one particularly tense argument, one of my close advisors told me if I didn't agree to sell the company right now,
I would regret that decision for the rest of my life. Relationships were so frayed that within a year or so, every single person on our management team was gone. That was my hardest time leading Facebook. In our society, we often don't take on big things because we're so afraid of making mistakes that we ignore all the things wrong today if we do nothing. The reality is, anything we do today is going to have some issues in the future. But that can't stop us from getting started. The forces of freedom, openness, and global community against the forces of authoritarianism, isolationism, and nationalism, forces for the flow of knowledge, trade, and immigration against those who would slow them down. This is not a battle of nations. It is a battle of ideas. There are people in every country for more global connection, and there are good people against it. Even global change starts small with people like us. In our generation, the struggle of whether we connect more, whether we achieve our greatest opportunities, comes down to this: your ability to build communities and create a world where every single person has a sense of purpose. Pero siyempre, ang susi talaga para wag nila tayong mapaikutan ng mga gusto maghari-harian sa bansang ito, yung ating pagkakaisa. Magkaisa po tayo na itaguyod ang ating karapatan. At siyempre, magkaisa tayo na isulong, lalong-lalo na ang ating karapatan sa trial by jury. Para hindi na kontrolado at nasisindikato, namamanipula ng mga gusto maghari-harian sa gobyerno ang husgado. Hanggang dito po muna ating palatuntunan. Ako pa rin po inyong laging nakandang maglingkod, Mr. Juror 6 Kilatis Lagari po lamang. Ito pa rin po ang ating palatuntunan, Kilatis Live. At hari nawa, mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel. At syempre, i-like at share. Hindi lang YouTube channel, kundi pati na rin yung ating social media o Facebook page, ang Mr. Juror 6 Kilatis Lagari at KITV Philippines online news and commentaries on public affairs and public service. KITV Philippines, handang maglingkod sa Pilipino sa mandako na mundo. God bless us all. God bless Philippines. Dapat lang, juror ka!